Bongga, no? So yan, luto na po ang tteokbokki rice cake. Korean style. Okay guys, welcome back to our channel. Meron kaming guest ngayon. Okay guys, tuturuan niya kaming magluto ng Korean japchae, at tteokbokki, at ano pa? kimbap. Kimbap. Yung po ang Korean street food. So Yeah. ito-try po namin siya ngayon. Ngayon yung kainin. Siya po ang magluluto, ang aming chef. Si Chef. Hi, Chef! Chef Kat! Our special guest. Yes! Ayaw po niya magpa Na-shy kasi video siya. na shy siya. Pero ayaw. Okay. Chef Kat. Ang mga tteokbokki-tteok. Mga 2 tablespoon. Pero depende sa'yo kung 2 tablespoon ng gochujang. gochujang. Yan. Tapos, 2 cups of 2 cups ng water. water. So mix lang natin. Tapos, ang tawag ito? Oh, Sunod, tinad namin ng sibuyas, onion slice. Toyo. Tapos soy sauce. Mga 2 tablespoon din. Yan po yung sauce sa rice cake ba yun? Sa rice cake. Pwede mong dagdagan ng gochujang pag ano na. Kapag... Parang maanghang siya, hot pepper taste. Oo. Saka sukal, sir. Hindi po hulo-hulo, sir. Yeah. Hindi hulo-hulo for mga... So, binoiled nila yung fish cake na slice kanina. So, slice kami ng spring onion. So, wait lang natin siyang kumulo. Lahat. 1.5 tablespoon siguro. Inad natin. Depende naman sa inyo. Kung anong gusto nyong lasa. Kasi ako gusto ko maanghang, kaya dinadamihan ko ng gochujang. Kasi yung dalawa ayaw ng maanghang eh. Ayaw nila. Ayaw nila. Long slice. So, ayun na po ang tteokbokki Yan mo nga po. Isapulan. na sauce. Tapos, para mas madali siya ilagay mamaya sa Ayun na, bumulak na siya. Sa kimbo. tikman ko yan. So add pa natin ng Dito tinapon. red pepper paste. Yung konting anghang. So usually Korean street food is maanghang talaga, no? Oo. Na matamis. Na matamis. Natin siya. Hintayin lang natin Halo-halo lang. lumapot. So lalapot siya sa tiyan. Oo. Talaga. Ito siyang lalapot. Nabibili siya sa Charba. Nabibili po siya sa mga Korean store nearby. Oh. Dito sa Mahabula Block 1. Tama ito ginagawa. Bongga, no? So yan, luto na po ang tteokbokki rice cake. Korean style. Hi guys! So ito na, luto na yung tteokbokki. Titikman na namin ha. Wait lang. Hindi makita yung... Salt. Thank you, sir. Salamat po. Sarap. Sarap! Try natin. Maanghang. Panghang siya eh. Maanghang. So, Korean talaga Hindi is... pa nga yan sobrang anghang. Kasi hindi na ako spicy lover eh. Ay, sorry. Hindi rin naman ako. Wow. Palaway.
Wow. Hindi na ako spice lover. Ito naman kita. Try natin. Ako na naman spice. Try natin. Ako yun. Sarap. Sarap Maanghang. Maanghang. Literal. Ito. Literal na maanghang. Diba? So kung nanood kayo ng mga Korean novela, nakikita niyo to doon. Yun yung parang snacks nila. Ay, ganun na yun. Saan mo natin ito nakita, mahal? Masarap siya. Pero itong masarap na kahit. Spicy, sour, Kimberly. Diba? Ganyan talaga yung lasa ng fish. Yung parang matigas. Ganun talaga siya. Yung fish. Yung stick, ano tawag doon? Rice Oo. cake. Okay, rice cake ba Then, yun? rice cake kasi siya. Malagkit. Malagkit. Sarap. Nga rice cake pala yun. So watch out sa next Yan, naming vlog. tinitinda ko. Ang bimbap. Tinitinda ko dito. Thank you po Yan lang. for watching.